guys! Good morning! Today's video guys, I'm really excited to show you. Ito yung bagay na pinag-pray ko ng matagal na sabi ko balang araw magkakaroon din ako niyan. And then ito din yung bagay na parang napaglalaanan ko ng panahon sa YouTube. Pinanonood ko sa YouTube kung paano gamitin. Alright? And in my previous videos, right, napanood nyo yung unboxing and some reviews and some tutorial dito sa iPhone X. Alright? It's a good phone. It has a very good camera, you know, na kayang mag-shoot ng 4K in 60 FPS or frames per second. Alright? But, I need something na makakatulong sa iPhone X upang magkaroon ako ng mas magandang shot, upang mas magkaroon ako ng smooth na shots, you know. I don't know if you already watched my video, yung ginawa namin ng asawa ko, alright? Yung nung nag-birthday siya, nagkuha kami ng video, and I took that video with this phone only, you know, but handheld only, alright? So, kung mapapansin nyo, merong shaky movements, kung mapapansin nyo, yung autofocus ng camera, parang nag-waving, alright? So, that is the reason why I really need something na makakatulong dito sa phone na to upang magkaroon ako ng mas magandang footage or mas magandang shot dun sa mga kinukuhanan ko, alright? Kasi talagang parang nagiging hobby ko na, parang actually hobby ko na nga talaga, di ba? So, parang alam niyo yun, parang nai-love na ako dun sa pagkukuha ng mga videos, alright? So, with these things, I really like na magkaroon nito. And thank God, there's someone who I really love na binigyan niya ako. Binigyan niya na ako ng phone. Alright? Binigyan niya pa ako ng I don't know what's in the box. But obviously, doon sa title ng video na to, makikita nyo. Alright? Unboxing of Xion Smooth 4. Alright? Let's get started. Buksan na natin itong box na to. Let's get started! Xion Smooth 4. Ito po yung Xion Smooth 4. Actually, meron na po akong gimbal before. Yung ginagamit ko po sa GoPro. Feiyutech G5. But, nung nasira po yung GoPro ko doon po sa video namin po nung nagpunta kami sa Marinduque, pinasok po ng tubig, but that's my fault. Hindi ko na po siya nagagamit. Kaya, most of the time, cellphone lang po yung ginagamit ko kasi wala naman po akong DSLR. So, cellphone lang po. So, for that reason, I really need this one because I have a very good phone. Very good camera. iPhone X. So, I need this thing. Nice. Oh, thank you so much sa nagbigay nito. Aking love of my life. Amazing. Start guide ng Smooth 4. And here, oh, hindi po ako makapaniwala. I can't believe it. Nahawakan ko na siya. Napapanood ko na siya sa YouTube. Galing. Buksan na natin. Ooh. Here's the gimbal itself.
First one, meron siyang libreng mini tripod. Na ito yung kailangan ko. So, kahit saan ako magpunta, papatong ko lang siya. And then, kung maglalakad ako or magagawa ako ng time-lapse, motion time-lapse, I have this. Amazing. And then, meron din silang USB cable. Type-C. UFC cable. UFC cable. No. USB cable, not UFC cable. Alright? Alright. And the gimbal itself. Wow, wow, wow. Wow, mabigat pala to. Plastic. But, kitang-kita mo naman na original. You know, hindi parang local or imitation. It's legit. Amazing. The gimbal itself. So yung mini tripod, ilalagay mo lang po dito. And then, pwede mo na siyang gamitin. Patong siya. Dito. Alright. Nice. Amazing. Wow, wow, wow. Lalagay po natin yung cellphone ko, yung iPhone 10, dito sa mismong gimbal. Okay. Galing. So as you can see, hindi po siya balance. Alright? So, all we need to do para po mabalance siya, meron po siyang parang knob. Ito po yun. So you just need to lose it up and ma-adjust na po natin. Ito po, i-adjust po natin siya. Okay. And then, kung na-reach po na natin yung balance niya. Oh, hindi pa po. Nakikita nyo ba? Kailangan natin i-adjust ulit. Ang bahagya. Move a little. And then balance na po siya. As you can see. Alright. So, today's video, dahil po sobrang dami na po ng mga video na mapapanood nyo about dito sa gimbal na to. So, let me just explain to you or show to you or demonstrate to you kung yung mga functionality ng gimbal itself. Okay? And then sa mga susunod na video, kapag napag-aralan ko na siya, kapag nagamit ko na siya, kapag na-experience ko na siya, dami ko sinasabi, doon ko po ipapakita sa inyo yung mga iba pang mga functionality nito. Okay? So, this one is exciting. I really like. Alright? So, itong roller na ito, magagamit mo ito in zoom and in focus. Okay? And then here is actually, once na na-connect mo na itong gimbal na to dito sa mismong iPhone, instead na magpipindot ka dito para i-change yung mga settings, dito ka na pupunta.
meron na silang provide na mga button, rollers like this. Okay, menu button, display button, and then camera button, flash button or enter button. Alright? So, for that reason, kasi nga, halimbawa, dito ka mag-change, ganyan, nag-film ka, gumagana yung gimbal mo, and then dito ka pipindot, may possibility na instead na mas gumanda, mas papangit dahil gagalaw yung cellphone mo. Instead na super smooth, magiging alam niyo, makikita niyo yung parang difference na nag-set kayo dito tapos gagalaw-galaw siya. Alright? So, here's the good thing sa gimbal na to. Meron ka ng controller dito, meron ka ng mga buttons dito, so hindi mo na kailangan pumunta sa cellphone. Alright? Good. That's it, guys. I hope you guys enjoyed this video. And don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. Please, onegaishimasu, pakiusap. God bless you guys and thank you for watching my videos. Take care.